Ang mga gagamitin ay colored art paper, glue, ruler, lapis, botones, at gunting. Gupitin ang art paper na may sukat na 17 by 17 cm. Sa itim na cartolina ay gumuhit ng bilog gamit ang botones at gupitin ito. Ito na ang ating finished product. Sana ay nagustuhan ninyo. See you again next time for another art video. Tara, art tayo!
fan, if you have enjoyed this video, please don't forget to like, subscribe, hit the notification button para maging updated ka sa mga susunod pang mga videos. Kaya ano pa inaantay natin? Tara! Art tayo!